Okay guys, magandang umaga na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayun mga guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung paglilinis ng truck. So ayan, samahan nyo ako hanggang dulo. At maraming salamat pala sa lahat ng mga sponsor natin dyan sa US at ganoon na rin dito sa bayan ng Bugalyon. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga sumusuporta dito sa maliit nating channel, sa lahat ng mga viewers natin, maraming salamat sa suporta na binigay niyo. At tuloy lang sa pagsusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, malapit na tayong mag 1K. So pangarap natin mga guys, 1K lang. Kaya ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta na maabot natin yung 1K. So ayan mga guys, samahan niyo ako. Tara, let's go! Ayan mga guys, no, tapos na natin yan na hinugasan. Ngayon, pupunasan natin kasi maraming buwabakat. Ilinis na rin natin yung loob. So, tara mga guys! Guys, ito dapat hindi ito ginaganyan ta mabasag. At ingatan to mga guys, ito mabasag yan. Yan mahal. Yan, dapat punasan natin dito mga guys. Para hindi masira yung aircon natin.
At ayan mga guys, no, ito malinis na yung dito sa apakan. Yan mga guys, no, malinis na malinis yan. Tapos tingnan natin doon sa kabila. Ito is ano, driver side. Yan, malinis na malinis yan mga guys, no. Tapos ganun din dito mga guys, no, malinis din yan. Yan. At nandyan yung jack natin mga guys, no. Yan, pinupunasan natin yan mabuti. Malinis na yan. Pati dashboard mga guys, no, malinis. So ayan. At hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit natin channel. At sa lahat ng mga sponsor natin, maraming salamat. At ng mga viewers natin, maraming salamat din sa suporta. So, ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit.